dementia ang iyang sakit. Oh, okay. May akong calling card, ma'am. Kung doon na kapilayang natingad alin tawag ako. Okay? Okay, sir. Sir, mahimong mangutana. Yes, ma'am. Saan na? May nahibawan ka pa bahin sa kulto nga dinhi maghimo sa ilang ritual sa yuta sa banlot? Kulto? Oh, kulto. May nadunggan ka na ba nga grupo sa posibleng kulto din napita, sir? Wa ko nadunggan karon. Sa unang panahon, sa mga katiguangan ini napita, wa kay nabatian? Wa. Mahimong imo nang i-check. Sure. Sige. Manawag lang ko rin mo kung may maukayan ko bahin niya ng kultong iyong giyon. Salamat, sir. Katapusan po na lang, ma'am. O, ansa na, sir? May nakaaway ba ang imong bana nga imong mahinamduman? Ha? Wa ko'y mahinamduman nga nakaaway ni Rodel. Buutan siya. Nga na nakapangunta na ka, ana, sir? Ang bahad nga mamatay ka, kay bugat na kayong pamation. Sir, Mahimo bag, mutan ako pag-usap sa listahan sa mga nangamatay ni Napita? oo, sir. Dali. Sunod ako sa Pikas Kwarto. Makagawas ka naman. Ay, salamat. Dili lagi ko buang nga imo kong ibilin din sa mental ospital. Pero may mga tambal nga ipamintayin sa doktor. Imnon ko kanan tanan, ayaw kabalaka. Ug may lain ka ng nurse. Ha? Nag-hire ka og nurse nga makatiman nimo. Labi na sa pagpainom nimo og mga tambal nimo. Si Ana di ay. Siya nang makaingon kadagan kag makita. Busa mas maayo nga dili na siya motiman nimo. Ayaw siyag papahawa, ha? Dili na may tabo ma. Ato na siya sa kusina masahin siya na. Nga sige. Kinsa ba ka ng nurse nga muatiman ako? Tabangan ko ni Dr. Ruiz. Sa pagkakaroon na. Mauna-una ta sa bayan. Ma'am Sabrina. Andam ng paniod to, ma'am. Ano, may nahibawan ka pang ikaaway si Sir Rodel mo sa una? Wa man, ma'am. Buotan man na si Sir Rodel. Kung mao, imposible nga para niya nagbahat ka na sa kong chart. Imposible kaayo na, ma'am. Imposible sab nga para nimo o ni Manoy nimo Carding. Ilabi na ni Lolo Elmo. Wala naman ko na ang mapatay sa tiguang, di ba? Maugid, ma'am Sabrina. Labaw na nga, wa si kaaway si Lolo Elmo nga mag-interes ng kinabuhi. Kung mao, kinsakit ka ang gibaharan sa maong tao. Ay, si Sir Rodel mo na nawaka. Limpyon na akong kwarto ni Madam Mercy, ma'am. Hello, Rodel? Hello? Love? Oh. Love, kumusta na mas mama? Okay na siya. Posible nga makapaulin sa mama karong hapon. O baka huwag mas buntag. Mao ba? Maayo hinuoin. May mga tambal lang agrahang na ni mama nga mamintay niya sa pag-inom. Mao nga, may kagaling nurse na siya. Ha? Love, ayaw kasaba. Pero, ato nang naiplayo si mama kang anak. Unsa? Pero nga nang ipalayo man si mama kang ana. Nakita na ako nga ang tanang kahadlok ni mama na ang magikan kang ana sa mga makita ni Ana. Rodel. Sa kusina na lang i-assign si Ana. Pangita og pagi nga dili na siya masangpit ni mama hindi pauli na mo diha. Oo, Rodel. Ug ikaw nali pasabot ni Ana aron dili siya mahiubos. Ana? Ma'am Sabrina, may isugo ka? Mamaulo na sila si Rodel o si Mama Mercy.
Dili day ma-hospital si Ma'am Mercy? Dili, pero nagansag i-maintain nga tambal nga kinahanglang ma-monitor ang nurse. Ha? Buti pasabot nga may kaugalingong nurse na si Mama. Og ako? Di na ka nervyusuhin, kay mo-assist na ka sa akong trabaho. Ha? Nagkinahanglan ko og maka-research sa akong suwaton bahin ini dapita, Ana. Og ako ang research para nimo, ma'am. Oh, Muna na sa writer, ana, ma'am. oh, kung gusto ka, tudloan ta ka sa pagsuwat. Sige, ma'am. Kamo ka mo gamit ng computer. Oh, Sige, papalitan na ka ni Rodel. tinuod ka, ma'am. Salamat, mama, ha? Isuwat mo ang tanan nga gustong suwaton, Ana. Labi na sa imong makita. Ha? Gusto kong makatugkad kung unsakit ka. O kung nga nung makakita man ka og mga espiritu sa patay. Ma'am Sabina. Bunga malani sa imong imagination o bunga sa mga sa imong katiguangan. Ma'am. May hinumduman ka ba sa imong katiguangan nga maparihas din mo? Oh, ma'am. Doon na. Ha? Kinsa? Si Lola Liling. Nga lolaton niya na karon. Unsa? Dagan siyang makita, Ma'am Sabrina. Mga espiritu sa patay. Ana, matud pa sa kong iyaan. Ang makita na tong mga patay nga kaila, bunga na sila sa gahom sa demonyo. Busa, di na to sila angay nga tagdon. Kinahanglan makigsulti ko sa akong Lola Liling pag-usap. Para sa unsa, Ana? Mangutana lang ko niya ko na unsa yung gibuhat nga wa naman siya makakitag mga patay. Unsa? Pero, mangita lang ko gustong panahon, Ma'am Sabrina. Karon ang gustong panahon. Unsa? Hapon pa mauli si Rodel. May oras pa ta para moadto sa imong Lola Liling sa bahay sa mga palasyo, Ana. Pero, siguroon sa nato kung mapauli bagid si Rodel karon. Maayo kay gana kay kamukaon man. Kinahanglang mamaayo ko sa akong sakit. Oh, Suklan ko na ang mga dautan kung huna-huna. maayo noon ma. Ah. Hello, love? Love, madayon mo og pauli karon? Dili pa. Pagkasulti pa ko sa doktor bahin sa kahimtang ni Mama. Pero, sigurado ko nga ugma. Makapauli na gimidiha. Okay, love. Mangungtan na lang minggaan si Annalisa sa mga kinahanglan diri sa bahay, ha? Dadan niyo si Carding. Asa mo kita paingon, Ma'am Sabrina, ha? Ana? Sa labing importanteng tao sa inyong kinabuhi ni Ana Carding. Unsa? Manoy, panahon na nga maputol ang pagkakita ko og mga espiritu. Oh, magpatambal, di ka? Pero, dili man ni mao ang gianan paingon sa spiritista. Dili ra magpatan-aw og espiritista, Carding. Insa man di ay nga atong pagkikitaan, ha, ma'am? Ang inyong apuhan ni Ana, madugan ng nawa. Si Lola Liling? O Manoy, ugnaan ng baya si Lola Liling. Ayaw na. Oo, diba? Ni ata sa yuta sa mga palasyo? O, Carding. Katabang ang imong Lola Liling sa kaaway sa katiguangan ni Rodel. Ma'am, mamiyata din ni Mama, karon dayon. Carding, Parehong-pareho ang mindset ng mga ito. Ang gawin ang lahat para lamang makaangat sa buhay. Kahit lokohin pa nila ang walang kamali-mali na matanda na walang ginawa kundi ang magkatiwalaan si Jovi. Ibinahagi ng mga otoridad na sa sobrang pagtitiwala ni Rachel at dahil na rin sa katandaan ay hinayaan ito na ma-access ni Jovi ang kanyang bank account na talaga namang isang sensitibo at pribadong bagay. Ang matanda ay walang issue na hinayaan si Jovi na magsulat ng cheque para sa kanya at iba pang mga bagay na may kinalaman sa pag-release ng pera. Ngunit ang hindi niya alam ay nang makita ni Jovi ang laman ng kanyang bangko ay hindi lamang ito nalula. Ngunit ayon sa mga pulis ay mas nanaig ang pagiging oportunista ng Pinay.
Nang matuklasan ni Juvie na loaded at marami palang pera ang matanda niyang pasyente, ay naisip nito na isang magandang oportunidad yon para kumita ng malaki na hindi siya naghihirap. Pero ang problema ay papaano niya yun makukuha nang walang nakakapansin. Nang ito ay nakauwi sa kanilang bahay ni Lloyd, hindi nawala sa isip ni Juvie ang pera sa bangko na kanyang inaalagaan. Kaya kinausap nito ang kanyang mister na si Lloyd. At katulad ng laging sinasabi ni Lloyd sa kanyang social media, ay kung binigyan ka ng oportunidad ay huwag mo na itong pahakawalan. Kaya nagkasundo silang mag-asawa na kahit masalimuot at medyo komplikado, ay gagawa sila ng paraan upang nakawin ang pera ni Rachel. Base sa police report, habang inaalagaan ni Juvie ang senior citizen, ay unti-unti nitong inaccess ang bangko na matanda at nagawa nitong paunti-unting magnakaw na hindi napapansin ni Rachel. Ngunit ang problema sa kanilang ginagawa ay nang makaramdam na sila ng ginhawa sa buhay gamit ang nakaw na pera at natutulungan na nila ang kanilang pamilya sa Pilipinas at ibang tao na hindi dumadaing na masashort na naman sila, ay hindi tumigil sina Juvie. Ayon sa mga otoridad, mula sa maliit na halaga, ang mag-asawa ay hindi tumigil sa pagnanakaw sa matanda. Dahil nakadama na ang mga ito ng ginhawa sa buhay na minsan ay hindi nila naranasan. Sa paglaki ng halaga na kanilang nananakaw ay ang pagdamiti ng mga tao na kanilang natutulungan. Pati kanilang lifestyle ay nagbago rin. Ang mga yan, sabayan pa ng papuri ng mga tao sa social media, ang di umano'y nagtulak sa mag-asawa na huwag tigilan ang bank account ni Rachel. Sinabi rin ng mga investigador na maaaring sa isip ni Lloyd ay justified o tama ang kanilang ginagawang pagnanakaw sapagkat hindi lamang sila ang nakikinabang sa pera, kundi pati na ang ilan ng mga kapamilya, pati ang ibang mga tao. Confident rin ang dalawa na hindi sila mahuhuli sa kanilang mga ginagawa sapagkat uliyanin naman si Rachel. Kaya noong nakaraang taon, silang mag-asawa ay masaya na nagbakasyon sa Pilipinas. Gumastos ng marami at nagpasikat sa kanilang mga kamag-anak sa Bohol sapagkat alam nila na kapag bumalik na sila sa Canada ay magkakaroon sila ng instant na pera na mula sa bangko ng matanda. Nang sila ay makabalik sa Ontario ay balik trabaho si Juvie. Pero noong August ng taong iyon, si Rachel na tinatawag nilang uliyanin ay napansin na kahit wala naman siyang pinagkakagastusan ay may malaking halaga ng pera ang nawawala sa bank account niya. Sa kadahilanan na hindi nito alam kung saan magsisimula ay lumapit na siya sa York Police. Nang tingnan ng mga ito ang CCTV sa bangko pati security footage sa ATM ay doon nila napatunayan na sina Juvie at Lloyd pala ang mga salarin. Sa investigasyon ay napatunayan na umabot ng halos 1 milyong Canadian dollars ang ninakaw ng mag-asawa. Kaya patong-patong ng mga kaso ang isinampa sa mga ito. Ang ibang mga tao na duda pa rin sa investigasyon ay sinabi na imposible na magagawa yun ng mag-asawa. Ngunit kung tatanungin mo naman ang masa, ang mga otoridad sa York Police ay hindi sasablay. Hindi katulad ng mga pulis sa Pilipinas. May nagmungkahi na dapat ding i-freeze ng Canadian authorities ang lahat ng bangko ng mag-asawa at kunin din ng mga ito ang assets ni Juvie sa Bohol. Ngunit sa kadahilanan na gumugulong pa ang kasong ito, bagamat tila malakas ang ebidensya ng mga otoridad laban sa mag-asawa, sa mata ng batas kahit gaano pa katindi ang galit ng mga Pilipino sa kanilang mga kababayan hanggat hindi pa natatapos ang trial o nagpiplead ng guilty sina Juvie at Lloyd, ang mga ito ay tinuturing pa rin innocent until proven guilty. As of this recording ay wala pa rin schedule ng hearing. Walang nakakaalam kung ano ang status ng mag-asawa sa Canada. Ngunit kung sila ay permanent resident, ayon sa dokumentong ito mula mismo sa website ng bansang yun, pag pinarusahan sina Lloyd at Juvie na makulong na mahigit 6 na buwan o 10 taon, ay maaari silang ma-deport pabalik ng Pilipinas. Kung sila naman ay Canadian citizen na, ay may posibilidad din na ma-revoke ang citizenship nila at kung gusto nila manatili sa Canada, ay kailangan nila ng magaling na abogado. Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.
Para maging mabango ang mga damit, subukan ang pouch na may bango ng rosas na ito. May natural at freskong amoy na tumatagal. Ang isang paket na may 48 na maliliit na pouch ay maaaring magbigay ng bango ng hanggang 6 na buwan. Maglagay ng ilan sa aparador at mararamdaman mo ang banayad at kaaya-ayang amoy kapag isinusuot habang nakakatulong din ito laban sa amag at mga insekto. Convenience plus savings? That's Maribank. Earn up to 50 pesos cashback monthly when you pay bills on the Maribank app. Get up to 315 pesos on your first ever deposit when you download the Maribank app now. Welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Noong Biyernes ng gabi, ang pamilya ng isang babae ay alam na ito ay lumabas kasama ang kanyang mga kaibigan sa Bonifacio Global City para mag-de-stress at mag-enjoy matapos ang buong linggo nitong pagtatrabaho. Nang sumabit na ang hating gabi, ang kanyang pamilya at mga kaibigan nito ay alam na siya ay umuling mag-isa sakay ng kanyang sariling sasakyan. Pero naghintay ang mga ito hanggang 1:00 ng madaling araw. Pero ang dalaga ay hindi na nag-text o umuwi sa bahay nito. Ating balikan ngayon ang sikat na kaso ni Kay Davantes na gumulat sa Pilipinas noong 2013. Ipinanganak si Cristel O'Kay noong November 5, 1987 sa Saudi Arabia. Ang kanyang mga OFW mga magulang na sina Pedi at Beth Davantes ay nagtatrabaho sa Saudi bilang accountant at nurse. Nang ilang buwan pa lamang si Kay ay inilipad siya ng kanyang mga magulang pabalik ng Pilipinas. Doon ay ipinagkatiwala siya ng mga ito sa pangangalaga ng kanilang malapit na mga kamag-anak sa Capiz. Nang ito ay handa ng pumasok ng elementarya, inilipat si Kay sa Maynila. Siya kasama ang kanyang mga nakakabatang kapatid na sina Lisette at Joshua ay nanirahan sa bahay ng kanyang tiyahin na si Ella at tiyuhin nitong si Bob sa isang gated community sa Moonwalk Village sa Las Piñas City. Habang siya ay lumalaki ay binigyan siya ng palayaw na kettle ng kanyang tiyahin. Habang ang kanyang nakakabatang kapatid naman na si Lisette ay tinatawag siyang nang o nanang dahil itinuturing na rin siya nitong pangalawang ina. Ang kanyang mga kaibigan naman ay tinawag siyang Kay. Habang lumalaki ay inilarawan ng kanyang ama si Kay na napaka-protective at maalaga sa kanyang mga kapatid. Tuwing holiday, ito ay mahilig magbigay ng mga handcrafted na regalo sa kanyang pamilya at maging ang mga kaarawan ng kanilang mga kasambahay ay natatandaan din ito. Tuwing may family reunion, mahilig itong magdala ng mga cupcakes na siya mismo ang nag-bake. Noong 2008, nakagraduate siya sa Southville Foreign University at nakatapos siya sa bachelor's degree in Business Administration, major in Marketing Management. Sa parehong taon ay nakakuha agad siya ng trabaho bilang Yan guys, thank you for watching and listening. pagkatapos lamang ng